Yan. Tumba na yung isang poste. Dalawa na lang. Pwede pa ba ito kabayan? Pwede pa to, pwede pang display to doon sa bahay mo, sa may bandang likod. Dadalhin na daw ng kapatid ko sa bahay niya, pang display. Yung galaxy ko doon. Pwede na to. May kwan daw to, sentimental value. Ano ma? Galing ko na sa bahay. Whoop! Ano yan? Sige, dalhin nyo na to, ikarga nyo na. Matibay pa to. Pag ito niliha, tapos ano, maganda pa to. Matibay pa to. Sige, karga nyo na, Jiking, baka magbago pa isip ko. Yan, okay na yan, talian na lang. Yan, ito na yung isusunod natin, 3 poste para makapag-asintada na tayo. Yo. Dali ko ng boy. Si Jiking naman nagkukuha na dito. Nag-iipon na ng panggatong, magpapalambot daw siya ng buto-buto. Yan, Jiking, ang dami nating panggatong ah. Yan, ang gandang panggatong yan mga kabayan, mga tuyong-tuyo ng kahoy na inaanay pa. Yan, kahit kasi mga kabayan hindi inanay, parang kuha na rin siya oh. Kaya panggatong na lang talaga, pero mayroon din talagang mapipiling magaganda pa. Yan, pero yung ginagawang panggatong ni JK talagang hindi na pwede. Hinihilaw mo kung saan ang pwede mong tugpan. Yan. Tumba na yung isang poste. Dalawa na lang. Yan, magpapalipad ako ng drone mga kabayan para makita nyo yung view sa taas.
Yan, nalagyan namin dyan ng butterboard para bubuhusan na namin tong wool footing para ma-layout namin ulit kasi nawala yung layout ko nung giniba namin. Tapos i-level na namin yung finish floor. Yan, ang isusunod naman namin yung dalawang poste dito. Yan, hinahanda na ni Pipo yung bakal. Yan, sa footing. Yan, may spacer na rin yan. Yan, matigas na bato yan galing sa ilog. Yan, dalawang poste ulit. Andito okay na rin yan. Yan, yung hinahalo nila para dito na yan. Yan, ito na rin yung isang poste. Yan. Yan, naglalagay na kami ng bakal sa wool footing. Ayan. Yung spacing nito 20-20 lang. Yan, dalawa lang na 12mm tapos ito 9mm to. Tapos ang spacing niya 20 cm. Yan, ito na yung mga natapos namin ngayong araw, mga kabayan. Yan, ilagay na namin yung mga wool footing. Yan, paikot. Ayan, tapos nalagyan na rin namin ng kuwan, ng vertical bar. Yan, bukas bubuhusan na namin yan sabay asintada ng 3 patong paikot para matambakan na namin. Yan, hanggang dito muna mga kabayan. Maraming salamat sa panonood.